Apat na tauhan ng tumatakbong bise-alkalde sa Magsingal, Ilocos Sur patay sa pamamaril. Apat na iba pa ang sugatan. Narito ang report. Apat na katao ang patay habang apat na iba pa ang sugatan matapos sumunong magkaengkwentro ang mga tauhan ng magkakatunggaling kandidato sa Sitio Danglas, Barangay Labut, Magsingal, Ilocos Sur. Sila ay mga taga-suporta at kaibigan umano ni Vice Mayoralty candidate Larry Seria. Dalawa pa ang sugatan mula sa kanilang partido, habang ang dalawa ay mula sa partido ng kanilang katunggali, ang mag-asawang Alrico at Ina Favis. Kwento ng katandem ni Seria na si Mayoralty candidate Lori Salvador Jr. Nag-ugat ang insidente ng kanyang punahin ang umano'y nagaganap na vote buying sa lugar. So tinawagan kong pulis, tapos biglang bumunot yung isang bodyguard nila, tapos nakita namin yung baril, nahulog. Pinick up namin yung baril niya, sinurrender na namin sa kapulisan. So nung na-pick up namin yung baril niya, withdraw, kasi may mga baril eh. Tapos tumawag pala sila ng backup, napakadami nila. Tinangka pa raw lumapit ni Seria nang makita ang mga kamag-anak na supporter ng kabilang partido. Ang purpose ko, ma'am, alam ko na yung mga kamag-anak na mother ko. So ang gusto ko lang sana, yung kausapin ko sila na walang anumang mangyari. Yun lang ang purpose ko. Itinas ko pa nga kamay ko, pumasok pa ako doon. Nakaganon yung baril, oh. Ayon sa PPO, may apat na kalibre 45 na baril ang narecover sa crime scene at inaalam pa kung kanino ang mga ito. Basyon ng Armalite, kalibre 45 at 9mm ang nakuha sa crime scene. Ako na karon, kita tipag-concentrate lang tayo. Apay nga ada kakastoy na tao nga simret iti probinsya ni Ilocos nga ada paltog da ken apay attention di area. No sa paket personally, rumruwar na sa goods di 8 katao mula sa partido ni Favis ang maaaring maharap sa criminal charges. 2 naman sa partido ng kanilang katunggali. Sinisigurado po natin na magpa-file po tayo. Huwag po kayo mag-alala. We will be fair and square sa filing of cases. At this point, hindi pa siguro yung mga ganyan kasi na measures, like, again, government control, mga extreme measures na ito sa ating assessment naman na hindi kailangan. Yung nangyari doon halimbawa sa Magsingal, it's a very simple case of people taking matters into their own hands. Sinubukan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na kunan ng pahayag ang panig ng mag-asawang Favis sa telepono, ngunit tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Para sa eleksyon 2022 coverage, kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, GMA Regional TV Balitang Amyanan.